Isa na naman pong malaking update ang naganap sa XRP Ledger o XRPL na tiyak na makakaapekto sa mga users or gumagamit nito, lalo na sa mga mahilig po sa NFTs. Isang bagong amendment ang na-activate sa XRPL mainnet na tinatawag pong NF Token Mint Offer. Yan. Pero ano nga ba ito? Ano ang mga pagbabago at paano po ito makakatulong sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. At ayan, simulan po natin sa kung ano po ang NF Token Mint Offer Amendment. Ayan, ang NF Token Mint Offer ay isang bagong amendment na ipinakilala sa XRPL mainnet kung saan ay nagbibigay daan sa mas mabilis at mas efficient minting ng NFTs. Sa simpleng paliwanag ay pinapadali nito ang proseso ng paggawa at pagbebenta ng NFTs sa pamamagitan po ng isang solong transaction lamang. Bago ang update na ito ay kailangan pong dumaan sa dalawang magkahiwalay na proseso ang mga NFT creators. At una ay ang pag-mint po ng NFT at pangalawa ay ang paggawa po ng offer para ibenta ito. Pero ngayon, sa tulong po ng NF Token Mint Offer, maaari nang gawin ang dalawang hakbang na ito ng sabay-sabay. Mas mabilis, mas mura ang transaction fees at mas madali para sa mga creators at saka collectors. Ngayon ay paano po inaprubahan ang amendment na ito? Yan, hindi po basta-basta na isasama sa XRPL ang isang amendment. Dumaan po ito sa isang proseso ng botohan kung saan kinakailangang makakuha ng 28 yes votes mula sa kabuuang 35 validators. Sa pagkakataong ito, nakakuha po ang NF Token Mint Offer ng 31 yes at apat lang ang nag-nays. Ibig sabihin ay 88.57% ng validators ang sumang-ayon dito. Ipinapakita po nito na malakas ang suporta ng XRPL community sa pagbabago na ito. Ngayon ay ano ang mga bagong features ng NF Token Mint Offer? Yan, meron pong tatlong bagong optional fields ang NF Token Mint Offer na nagpapataas po ng flexibility ng mga transaction. Yan, una ay ang amount. Dito ay itinatakda kung magkano po ang presyo ng NFT na ibinebenta. Pangalawa ay ang destination. Ito po ang specific wallet address kung saan ipapadala ang NFT kung sakaling mabili ito. At pangatlo ay ang expiration. Ang tagal, kung ito naman po yung tagal kung kailan magiging available ang offer bago po ito mag-expire. Dahil dito ay mas madali para sa mga NFT creators na maglagay po ng presyong gusto nila. Pumili kung sino ang makakabili ng NFT at magkaroon ng expiration date para sa kanilang offer. Ngayon ay ano po ang iba pang kamakailang amendments dito sa XRPL? Ayan, hindi lang ito ang unang major update sa XRPL. May iba pang mga amendments na ipinapatupad kamakailan para mapabuti ang sistema. Yan, una ay ang Fix NF Token Reserve. Isa po itong amendment na nagdaragdag ng check sa NF Token Accept Offer Transactor upang matiyak na natutugunan ang mga kinakailangang reserve requirements. Pangalawa ay ang Fix AMM Overflow Offer. Isang pagbabago po na inaayos ang mga malalaking automated market maker. Ito po yung AMM. Yan, AMM offers upang maiwasan ang maling pagproseso ng transactions. At ang pangatlo ay ang clawback amendment. Ito naman ay isang major compliance update na nagpapahintulot sa pagbawi ng mga disputed transactions bilang proteksyon laban sa mga posibleng panloloko o scam. Ngayon ay ano naman po ang kinalaman ng XRP Ledger sa stablecoins at real-world assets.
Yan, bukod po sa mga bagong amendments ay lumalawak din ang XRPL ecosystem sa stablecoins at tokenization ng real-world assets or RWA. Kamakailan ay inilaunch po ng Ripple ang RLUSD, isang US dollar peg stablecoin na mabilis po na nakakuha ng atensyon sa crypto market. Sa ngayon ay nakalista na ang RLUSD sa Revolut Zero Hash. Ayan, kung saan ay nagbibigay po ng mas maraming oportunidad para sa mga gumagamit ng XRPL na makipagtransaksyon gamit ang stablecoin na ito. Ayon po sa Ripple Labs, ang RLUSD ay isang malaking hakbang na kanilang plano na gawing tokenize ang real-world assets kung saan ay maaari pong magamit sa iba't ibang industriya gaya po ng real estate, stock at saka commodities. At ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto ng NF token mint offer para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors. Ayan, para sa atin na interesado kay XRP ay malaking bagay po ang update na ito. Una ay mas magiging madali at mura na ang paggawa ng NFTs na maaari pong magbigay ng mas maraming oportunidad para sa mga local artists at saka digital creators. Pangalawa ay mas magiging efficient po ang pagproseso at pagbebenta, kaya mas mabilis ang liquidity ng assets. Pangatlo, dahil sa mga bagong features ng amendment, may malaking control at flexibility ang mga sellers pagdating po sa pricing at expiration ng kanilang offers. Sa madaling salita, kung NFT trader or creator ka, tiyak na magiging mas convenient ang paggamit po ng XRPL para sa iyong negosyo or investment strategy. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ang NF Token Mint Offer Amendment ay isang positibong pagbabago para sa XRPL ecosystem. Pinapabilis at pinapadali nito ang NFT minting at selling process habang binabawasan ang transaction fees. Maganda rin itong sinyalis na patuloy na umuunlad at nagiging mas user-friendly ang XRPL na isang malaking bagay para sa crypto adoption dito sa Pilipinas. Kaya para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors at maging NFT creators, mas maraming oportunidad ang maaring dumating sa XRPL ecosystem. Kaya kung ikaw po ay interesado sa NFTs, ngayon na ang tamang panahon para pag-aralan ito at samantalahin ang mga bagong features natin ng XRPL. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.